Yan, magandang hapon sa inyo mga kamanok. So ito yung Peruvian hatch gray natin. Yan. Hindi pa sila kumakain. Bagong pungos. Yan, bagong pungos yung mga inahin natin. Ito, golden boy. Yan. Golden boy. Ito ay lemon sweater 226. Yan. So madami pa tayong manok dyan. Tara, pakainin muna natin sila. Yung mixture natin ng feeds. So kumbaga kapag ang manok natin ay 10 piraso, mas tinataasan ko kasi itong grains kasi malalaki na ang katawan. Pero maintenance pa rin to. Yan. Pagka 10 piraso ang ating manok, yan, takal tayo ng 6. 4, 5, 6. Yan. Sa 10 pa lang to ha. Tapos tatakal tayo ng 4 na pellet. 4. Yan. Para sa 10. So haluin lang natin yan. Yan. Para sure na mix ng maigi. Ganito natin haluin. Ayan. Itong golden boy, pag pinapakain ko kasi yan, naka-scratch pin kasi. Itong mga inahin na pakawala, yan, silang umuubos. Yan. Yan, ganito lang po yung pakainan ko ng manok. Ginawa ko lang, mas tipid, matibay pa. Ayan. So takalan natin siya ng isa. Isa lang. Yun sarap na ng kain niya. Ayan. Hindi siya nasasagabal. Yan ang aking golden boy. Ayan. Nakakross siya sa White Thompson 7-8 golden boy. 7 months. Ito naman yung gagamitin ng brood stag, pure Melsim Black, Antonio Borboran line. So station nya medium lang, pero ayos din, magandang laro. Yan. Talagang power cutter sila. Yan. So i-cross natin sa sa Gilmore sweater. Tapos doon sa pure Gilmore. Subukan natin. So papakainin ko na siya. Gutom na. Bata pa to. 7 months old. Yan. Medyo dinadamihan ko lang yung pagkain niya para lumapad pa. Para pagdating sa breeding, yan, hindi siya mangayayat.